Hoy, batang makulit. Batang makulit. Ba't hindi ka pa natutulog? Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo na matulog ng maaga? Baka gusto mo puntahan kita dyan sa inyo. Kasi gutom na ako. Uunahin ko mga magulang mo. Kakainin ko ang mata. Tsaka yung bibig at ilong. Tapos isusunod ko yung bituka. Gusto bang pumunta na ako sa inyo? Gutom na talaga ako. Pag sinabi kong matulog na. Makinig ka sa mga magulang mo. Kasi pag hindi ka nakinig, baka gusto mong kainin ko sila sa harap mo. Kahit umiyak ka pa, wala akong paki. Gutom na ako. Huwag kang masyadong pasaway. Kasi paborito ko ang mga batang pasaway na hindi nakikinig sa magulang. Paborito ko ang mga batang katulad mo. Kaya pag hindi ka pa nakinig, humanda ka.